Di ba't ko kukumay? La quality di TV. Kaya nagluto man niya ate og itlog, siya po, di mo ako kunin yung mataaka, oy. Nanay na si ate nagluto og itlog, tanawa yung style din kita. Padoon. Ospot pa ka. Di ba na, hindi naman nila patol. So, ano? Oo. Okay. Meron di ay. Ikaw niyan, di ka kabawaan ni. Ano galing mahal? Ikaw na lang mahal. Ikaw na lang mahal. Koko lang, God. Tinalak ba? Tinalak ko. Ikaw? Meron di nagagpag mo. Alam mo kung saan ito ba? Sila nakamukha mo to. Ay, saan? Nabibig ako. Hindi mo makita na. Isa pa ka ba? Babi, yung mo lagi! Diba? Ito rin niya dahil. Ito rin. Sumama na! Mama. Ito ang kumpuli. Ito yan, ito yan. Sipod! Pabuti na eh! Yung mahal. Ay, kasi din dating ganin natin, kasi dating sa siling pa natin. Ha? Wait lang, ina na, Harold. Kasi baka madala natin kasi sabi niya. Hindi na. Tao, kahit mukhaon, naglamador tayo. Harold! Pagkakaganda na! Hindi na pula kay. Sige, kay, ato na ba nang ikuhan sa merong kuha sa atong kuhan? Banta ka lang, tanaw rin yung ikuha, ha? Sabi ka kadadlungon ba? Hindi siya kasi. Ako naman nalagala ko. Oh, ikot din yung nakutin mo, mag-record din ako na. Okay yun? Okay, Bowie, Awi. Kenapa kau ni mah? Ewan ko pa rin na. Ini ako niligo niya.